hard starting, low power, at saka mausok. Ang unit natin ngayon ay Volvo EW145B. Wheel type to mga boss. Ito at sinubukan namin tong paandarin ngayon mga boss. At ngayon ay dito tayo sa kanyang monitor display panel. Merong nakalagay na stop engine. At saka sa baba merong trouble code. Ito mga boss. Mausok talaga siya mga boss. At saka palyado. Ang gagawin namin dito mga boss, babaklasin namin to lahat ng mga injector nito. Ito, at magbabaklas na kami mga boss. Fast forward lang natin ng konti. Bakit ang basa? Wala mo hulog. Teknik ba? Basa ng hapon. Wala na nagbag hulog. Ano guys, diba? Hulog. Basa aja guys. Pagkoto na lang. Satu pa magdata ko sa kapol. Sige ba lang? Kinabukasan ay binalikan na namin mga boss. Ito at nagdala na kami ng 6 na injector. Mga bago to lahat mga boss. Bali 6 to lahat ng mga bagong injector ang ipapalit namin dito mga boss. At dito ay kinabit na namin yung mga bagong injector. Fast forward ulit tayo ng konti mga boss. At dito ay nag-bleed muna kami ng konting diesel dito mga boss. Para solid yung papasok na diesel dito sa ating mga injector. Start! At dito ay umandar na. Normal lang yung usok niya mga boss kasi tinanggal natin yung mga injector niya. Pero sa unang andar lang yan. Mga ilang minuto mawawala din yan. Eto at balik tayo dito sa display panel niya mga boss. Nawala na yung stop engine niya. At saka yung trouble code niya nawala na rin. Okay na to mga boss. At saka iwa-warm up lang muna namin to dito mga boss. Salamat sa panonood mga boss.